Uy pre, si Boss AJ mukhang malungkot. Oo nga, mukhang malalim ang iniisip niya. Tara, lapitan natin pre. Tara. Boss AJ! Uy, mga pre! Boss AJ, mukhang problemado ka. Oo nga boss, parang lalim ng iniisip mo. Oo nga mga pare, may iniisip lang ako at may sasabihin sa inyo. Ano yun, boss? Pare, mas masarap ang usapan pag may alak. Oo nga, mga pre, saka masarap na pulutan. O ganun ba? Tara sa tindahan. Ayos! Siya nga pala mga pre, huwag niyo na akong tawagin boss. Bakit naman boss? Eh, ikaw ang boss namin eh. Kaya nga. Alam mo naman. Basta mga pre, pare na lang tawag niyo sa amin. Iisa lang yung boss natin, hindi nasa ito. Pabili po, pong dibote at tinapay. Ito lang ba? Opo. O ito mga pre. O ito mga pre. Pre, bakit soft drinks at tinapay binili mo? Akala ko ba, alak at pulutan. Ano nga mga pre, doon na lang tayo sa tambayan natin at doon tayo mag-usap. Pala yung pag-uusapan natin pre. Oo nga, pre, mukhang importante yung pag-uusapan natin ngayon ah. Ganito kasi yun pre, alam nyo ba nung huli tayo naginuman? Mga pare, hindi muna ako uwi ng bahay. Bakit naman boss? Oo nga, boss, bakit? Kasi yung pambili ng bigas, pinang-inom natin. Oo pre, yung pinang-inom natin na pambili sana ng bigas nyo. Oo pre, yun nga. Saka di ba hindi ka umuwi nun sa bahay nyo? Doon ka pa nga natulog sa bahay namin nun eh. Oo, nung pag-uwi ko ng kinabukasan, sinermonan ako ng kuya ko. Sinermonan? Eh, hindi naman pare yung kuya mo. Oo nga, pare lang ang nagsisermon mga pre. Matigil nga kayo, seryoso ako. Pinagsabihan na kasi ako ng kuya ko na magbago na raw ako. Magbago? Parang si Shider, yung pulis pang Kalawakan. Nagbabago pag may kalaban. Wag kami boss. O kaya si Captain Barbell, pag binubuhat niya yung barbell niya, nagbabagong anyo. Di ba? Puro naman kasi kayo kalokohan mga pre. Pinapatawa ka lang naman namin pre. Oo nga pre, masyado ka kasing seryoso eh. Pinagsabihan na kasi ako ng kuya ko na tumigil na raw ako sa pag-inom ng alak. Na wala akong magiging magandang kinabukasan kung puro alak ang atupagin ko. Kung sa bagay, tama naman siya. Oo nga pre. Iiwasan ko muna ang pagkikipagbarkada at magtrabaho naman ako para sa pamilya namin. Sinabi rin niya na hikayatin ko kayong dalawa na magbago rin. Kung magbabago ka pre, magbabago na rin ako. Aba, kung ganon, magbabago na rin ako. Saka mga pre, aalis na pala ako bukas. Isasama ako ng kuya ko sa pinagtatrabahuan niya. At ipapasok niya ako doon. Aba, kung aalis ka pre, aalis din ako at magtatrabaho. Ako rin pre, magtatrabaho na rin ako. Right, cheers para sa pagbabago! Magbabago na tayo mga pre. Kasi ako ah. Mga pre, si Manong dyan. Mang dyan! Manong dyan, saan ka pupunta? Halika muna at magmerienda. Manong dyan, saan pa kayo pupunta? Sa tindahan, bibili ng tinapay. Ito lang po kayo magmerienda. Sige, salamat Shopee. Paring Christian, kung ano naman ang merienda si Manong dyan. Sige. Buti, hindi alak ang inom nyo. Bago na po kasi kami. Opo, totoo yun. Sa katunayan nga po magtatrabaho na din po kami. Ganun ba? Basta ituloy nyo lang ang pagbabago nyo ha. Opo, tuloy-tuloy na po yon. Sige. Salamat na lang sa merienda. Alis na ako. Anong dyan? Nakita ko, galing ka dun Kinikilang ka ba nila? Hindi ka. Binigyan lang ako ng merienda. Wow! Ganun ba manong dyan? Sige, nang mapuntahan ko sila. Sige ka. Uy, sikap!
Uy, magandang hapon sa inyo. Magandang hapon din po, Kap. Aba, himala, hindi alak ata yung ninom nyo. Baka lang gabi niyang mga sikmura nyo dyan. Ay, ito ba, Kap? Nagbago na po kasi kami. Oo nga, Kap. Nagbago na kami, Kap. Ititigil na namin ang pag-inom ng alak. Ah, ganun ba? Oo nga po, Kap. Sa katunayan nga po, isama na po ako ng kuya ko sa Maynila para magtrabaho. Ako din, Kap. Magtratrabaho na rin ako. Ako din, Kap. Mabuti naman at naisipan nyo ng magbago. Opo, Kap. Kasi wala naman pong magandang maidudulot yung alak na yan. Oo nga, Kap. Nakakasama lang po yun sa katawan. Oo nga, Kap. Sa katunayan nga, idea lahat ito ni EJ. Totoo ba yan, EJ? Tama yung naisip mo na yan. Kasi para din yan sa inyong kapakanan. At para tularan din kayo ng iba. Opo, Kap. Gusto na din namin magbago para makatulong na rin sa aming pamilya. Kaya nga po, Kap, yun din ang naiisip ko. Imbis na ipangiinom ko pa, ibibigay ko na lang po sa nanay kung may sakit. Ako rin, Kap. Tutulungan ko yung mga kapatid ko na nag-aaral hanggang sa makatapos para hindi naman mahirapan ng mga magulang ko. Tama lahat ang mga naisip ninyo. Unahin ang pamilya bago ang pag-iinom. Good job sa inyo. Good job! Opo, Kap. Salamat sa inyong payo. O basta, ituloy nyo lang yung pagbabago ninyo ha. Opo, Kap. Makakaasa po kayo. O siya, sige, alis na ako. Teka lang, Kap. May nakadungaw. What? Ay! Salamat ha. O siya, sige, alis na ako. May gagawin pa kasi ako sa barangay. Sige po, Kap. O, ayan. Ito na simula ng pagbabago natin, ha. Cheers para sa pagbabago! Cheers! O kaya si Captain Barbell, pag binubuhat niya yung barbell niya, nagbabagong anyo. Hikayatin ko rin kayo. Sinabi pala. Aba, kung ganon, magbabago na rin ako. Diretsong lata, Apa, kung ipapasok ka niya, hindi ko na alam. Aba, kung nga... Bago na talaga Bago na talaga tayo. Mga pre, si Manong Eric. Ah, sige, salamat sa... ka lang! Oo nga, Kap. Sa katunayan nga, idea lahat to ni EJ. Shoutout pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Barangay Modeng, La Pasabra, Bragas family. Keep safe. Shoutout nga pala sa mga nagamit naming lamesa at upuan kay Mr. and Mrs. Mansano. Keep safe and God bless. Shoutout nga pala sa panang GNG dyan, mga family Novilla and Nidoy. Shoutout sa inyo. Shoutout sa mga kamag-anak ko dyan sa Cagayan at sa asawa ko. Ingat sa pagdadrive. Sa daan ng tin, wag sa katabi. Maraming salamat. God bless. What's up guys? Shoutout muna tayo sa mga gusto magpa-shoutout dun sa comment section. Shoutout sa Family Rigor dyan sa Namitinan from Gutierrez, Raymart. Shoutout kay Nonoy Galoyo ng Isabela. Shoutout kay Rona Limbangon from Joel Robles. Shoutout sa Family Diaz from Zambales mula kay Billy Joe Daria. Shoutout kay Ivy Gambito from Hong Kong. Shoutout kay Elena Ganiban. Shoutout din kay Bing Quijano. Shoutout sa tita ko na nasa Hong Kong, Telma de Rosario. Ingat palagi. God bless. Shoutout kay Richard Binavides Abaya na taga Namitinan, Victoria, Tarlac. Shoutout din sa tita ko na nasa London. At saka tito ko, no? Kasama sila doon. Perla Ganiban at Noli Banikid. Shoutout din sa mga cook natin ngayon na nagluluto. Maraming salamat. Monggo. Kung gusto nyong magpa-shoutout guys,
Comment lang kayo sa mga videos namin, tapos babasahin namin pagkatapos ng video. At isa-shoutout namin kayo doon. Maraming salamat sa suporta, guys. Keep safe. God bless. Bye. Keep watching.